Hello guys! Welcome to my YouTube channel and thank you nga pala sa mga nag-like, share at nag-subscribe, and shout out kay Sir Matt, Macho TV, Ma'am Maria May Cabillar, and RJ Almension. Sawang-sawa ka na ba sa kakabili ng electric fan at pagpapaayos nito? So ngayon, tuturo ko sa inyo ang 4 na tips upang mapanatili at hindi agad-agad nasisira ang inyong electric fan. Tara guys, samahan nyo ako! Tip number 1, kapag nabutan ito ng brownout, ay automatically bunutin agad sa kanyang saksakan. Tip number 2, kapag bumalik na ang kuryente, ay hayaan mo nang lumipas ang 5 minuto bago ito isaksak. Tip number 3, kailangan ito ng physical cleaning, kung saan lilinisin ang loob at labas ng electric fan. At ang pinakamalaga ay ang tip number 4, kailangan every month ay malagyan ng oil ang sponge na nakadikit sa kanyang bushing. Salamat at sana ay may napulutan kayong aral and thank you for watching.